Welcome back mga ka-studio. Today's episode po is very special dahil Father's Day. Opo. Kaya happy Father's Day po sa lahat ng mga ama. Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay. Ikaw, Be. Greet mo, Papa. Happy Father's Day. Pa, thank you so much for this food. Thank you for always cooking yummy foods. Thank you. That's it. Love you, B. I love you, Pa. Yan. So, hinanda pala namin mga ka-studio. Mayroon kami ditong spaghetti. Merong pork lumpia, chicken joy, at yan. Crispy chicken skin. Meron din kaming sliced bread. Tsaka, kuhan yung drinks namin, cook. Wala kaming rice today mga ka-studio. At saka po, si Sax po tapos na siyang kumain pero sinama lang namin dito sa video nito. Kaya, kainin ni Sax dito po is, alam nyo na po, chicken. So, ayan, bago kami mag-start, pray muna kayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. So, ayan po. Sa hindi pa kumakain dyan, sabayan nyo po kami. Kainan na. Lagay ko na dito to. Combine Chicken. ko muna tong spaghetti pang. Chicken. Nandito Chicken. yung sliced bread pa. Ito sa'yo, Bio. Yan po. Wow, so crispy. Greet Wow. ko po ng Happy Wow. Father's Day yung papa ko po. Happy Father's Day pa. Happy Father's Day kay Nuno B. Happy Father's Day now. Happy Father's Day din po sa papa ko na nasa Leyte ngayon. Happy Father's Day, Papa Noel. Laging nanonood po. Maraming salamat pa sa suporta. Happy Father's Day pa. Yan, ang sarap ng spaghetti natin ngayon. Dami nito. This is so crispy. Crispy. Marami pala nito pa. Hmm. Kain po ito. tayo mga ka-studio. Sa lahat po ng mga tatay dyan, Happy Father's Day po. Po. Kina sa'yo? Ano pala handa nyo mga ka-studio? Dito snow po. Sa amin po, simpleng celebration lang po to. Father's Day po. Sarap pa. Sarap. Marunong pala ako magluto ng spaghetti. O siya po nagluto ng spaghetti. Naglagay ako ng bread. Sarap to, ipamaris talaga. Oh. Parang birthday to, mang. Tama lang mo. Tama lang yung kuha niya, sauce. Nagkulang yung sauce mo. Sakto lang. Hindi ko pa natikman. Ah, Kain po. pwede na ba pang? Pwede na. Bakog. Bakog. Pa, hindi pa pala kita nag-greet. So, Happy Father's Day pa. thank you. Muntikan ko na makalimutan pa. Lumpia tayo, mang.
Meron kaming gravy dito. You want? Is this pork lumpia? Yeah. Yes. Mm. Sarap. Mm. Sarap din ng sauce mo. Mm. Yung gravy namin po, gravy powder na po to siya, no? Ito mang, try natin mang. Mm. Thank you, Pang. Chicken skin, crispy. Ang sarap, grabe mang. Mm. Si Sax po, hindi namin pinagkain ito. Chicken. Mm. Gusto ni Sax sa part ng chicken yung may mga bukog, may buto, no? Mm-mm. Sarap kasi itong chicken kasi, no? Pag may gravy. Parang kulang pag walang gravy. Mm-mm. Mm. Ako. Ano yan? Bukog. Chicken tayo mga ka-studio. Sa iyo ito mga. Wrong. Check natin kung crispy ba to. Crispy ba ba? May kunti pa crispy. Yan po, chicken. Gusto mo? Ah, gusto mo ba? Mm. Tatlo na sa'yo. Sige, bigay mo yan mo. Mm. Ayusin mo paghawak, be. Ito sa'yo. Thank you. Yan, gusto daw ni Sax. Wow. Wow. Ang sarap ng chicken po. Ito talaga yung mga ulam na perfect combination sila, no? Mm-mm.
crispy. Oh. Mm. Dari ba? So, dari. Mm. May crispy. Panalo, ang sarap mo. Mm-mm. Ng Coke. Pa, Mm. please. Si Sax po, tapos na to kumain ba? Sinama lang namin ulit. Mm-mm. Kanina pa to kumakain ng chicken eh. Nagluto pa ako, may naluto na. Siya, humingi na agad. Kain na daw siya. Mm. Oops. Nakatipid po kami. Nakatipid po kami sa celebration namin ngayon. Crispy. Dara. Dito akong gikaon. Harot na crispy. Mm-mm. Chicken. After po nito ha, mag-shoutout kami. Itong spaghetti po, stock po namin to sa ref. Kaya niluto ko ngayon dahil Father's Day nga, nag-celebrate kami. Tsaka itong mga ibang ulam namin, tira-tira din to pa, no? Sa ref din to po. Kaya nakakatipid kami ngayon. Wala kaming binili dahil mayroon kaming stock na manok sa ref. Imo man nagi panitan nak. Gikaon na po na po dara. Sarap mo no? Ano man abi? Kit-kit naman kagbukog na. Lumpia. Naubos mo talaga yung spagong pang. Meron pa na iwan, oh. Hindi mo na kaya, huwag na ubusin. Lagyan lang sa ref yan. Ang dami na yung nakain mo. Mm-mm.
Cook. Wait na. Ubusin ko lang to ba? Nakakarahot. Ani. Nya, guniti lang na. Lang. Wala na, lumpia no? Tapusin ko lang to. Hindi masyadong malapot no? Yung gravy ba? Kasi gravy powder lang to ba? Pero yung timpla niya masarap naman no? Shoutout muna ako mga ka-studio. Shoutout kay Shande Rivera, Nilmar Loft, Nico Conix and Rachel, Lloyd Suay Bagyo, Joy Parado, Hilin Madrid, Mary Jane Bernardo from Santa Maria, Bulacan, Gisa Ricla, Mayten and Bubadilla, Marlon Pineda from Bulacan. Shoutout sa husband ni Ma'am Jeneline Pustanes na si Mori Kulipat na nag-work sa Triton Ventures Makati. Lizel Narbais from Sorsogon. FSRMG Manggahan. Chandes Cudiniera. Pamilya Espinosa PH. Ito, nagmumukbang nito. Shout out, ma'am. Maraming salamat sa suporta po. Marvin Dekdekan from Kiblawan, Davao del Sur. Shout out sa mga anak ni Jomar Marquez na sina Kernel at Aalia Marquez from New Zealand. Hi po. Miles Channel. Ito, nagmumukbang nito po. Suportahan natin. Josephine Ramos from Germany. Hi po, ma'am. Marlon Pineda from Bulacan. Miko Aguas. Mirian Samares from Dawahon, Bato, Leyte. John Michael Miana. Gian Sidis TV. So ito, may channel din ata to. Mayroon TV, di ba? Shout out din Ramyon. Gisa Pustanis from Cebu. Hello. Heart Mua. Jin Salado from Taiwan. Chriselle Sulamilio. Ronalyn Narbonita from Pangasinan. GR De La Rosa from Iloilo. Anafi Coliantes from Lapu-Lapu City. Ay po. Milay Abduhan. At ang last po is Antonieta B. Pinaridundo. So yan na po lahat ang pa-shoutout po. Yung last video namin na, ano yun mo? Yung last video natin ba? Yung crispy, Crispy, pig intestine. oh, yung crispy pig intestine na shoutout po lahat na nag-comment doon po. Sa susunod na po yun na video. Dahil delay po kami. Saka, dahil palagi kami nagbibideo araw-araw, ginawa talaga namin, delay kami ng one video sa shoutout. So, ayan po. Yeah. So, dito lang po nagtatapos po ang episode namin na ito. So, sana po na-enjoy po ninyo at once again po, Happy Father's Day po Big sa Father's lahat. Day po sa lahat ng mga tatay. Saludo po kami sa inyo. Bye-bye! Bye. Bye.